Magandang araw! Ang iba bahagi ko ngayong araw ay tungkol sa mensahe ng nobelang Ang Cuba ng Notre Dame. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pinapinasuhin ng mga detalye nakapaloob dito Katulad ng binanggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay ang mensahe sa nobelang Ang Kuba ng Notre Dame. Na huwag nating husgahan ng pisikal na kaanyuan ng isang tao. Oo nga at may hindi ay ayang itsura ang isang taong hindi nangangahulugan na pwede na natin silang pagtawanan at husgahan. Mga tao din sila na mayroong puso at damdamin na nasasaktan. Katulad ni Quasimodo sa nobelang Ang Kuba ng Notre Dame, grabe yung pinagdaanan niya dahil lamang sa kanyang kaanyuan. Pero kung titignan, wala naman siyang kasalanan kung bakit ganun yung naging itsura niya. Pero ang ending, naparulusahan siya, nasasaktan siya dahil sa kanyang itsura ikalawang mensahe ang pagtanaw ng utang na loob sa isang tao o mga taong tumulong sa iyo ito ay isang aral din sa kwentong ito dahil ina konekwasi modo ang kasalanan ng nagawa ng taong umampon sa kanya kaya siya ang naparusahan ikatlong mensahe huwag gamitin ang mga impluensya o posisyon para sa mga masamang balak maghintay ka kung ano lang ang mga bagay na para lang talaga sa iyo Huwag mong ipagpilitan ng mga bagay na hindi naman para talaga sa iyo. Katulad na lang ng ginawa ni Frollo na gumamit pa ng itim na mahika para lamang mapasakanya sila Esmeralda. Dito sa mundo, hindi naman lahat ng gustuhin natin ay makukuha natin. May mga bagay na para talaga sa atin, kahit wala tayong gawin, darating at darating yan. Pero may mga bagay na hindi talaga para sa atin. Ibig sabihin, kahit ano pang gawin mo, kahit... Ano pa yung gawin mong strategy para makuha yun? Hindi mo makukuha. Kaya ang gawin natin, tanggapin natin yung mga bagay na para sa atin at makuntento tayo. Sumunod, huwag magdadalawang-isip na tumulong sa iyong kapwa lalo na sa nangangailangan, maging sa maliit o malaking bagay man ito. Katulad na lang ng ginawang pagbibigay ng maiinom nila Esmeralda kay Quasimodo nang ito ay Walang kahit isa na gustong tumulong dito. Bagus, ito ay pinagtatawanan ng pati hinuhusgahan, siya lamang ang tangi lumapit dito upang ito ay maibsan ang uhaw at sakit na nararamdaman. Kung may kakayahan tayong tumulong sa ibang tao, gawin natin. Hindi man ganoon kalaki pero doon sa taong tinulungan natin, sobrang laking bagay noon. Ang wagas na pagmamahal ng isang tao na handang ialay ang buhay niya sa taong minamahal niya. Ito ang ipinakita ni Quasimodo sa kwentong ito. Ang wagas na pagmamahal niya kay La Esmeralda. Ang link na ito ang aking sanggunian ng mga impormasyon na nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Mga mensahe sa nobelang Ang Kuba ng Notre Dame. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto, at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam!